Ay, overtake sana tayo kaso maraming sasakyan. Oy, alanganin lagi. Natawa yung kasama niya. Grabe. Woohoo. Grabe na. Ang lakas. So, tapos na tayo sa mga bagay na yan. Tapos na tayo sa mga pabilisan na yan. So ngayon naman is pahabaan na lang. Pahabaan na ng buhay. Diba? Yo, what's up mga idol? Magandang hapon sa inyong lahat. Solo rides na naman tayo. So, nandito na pala tayo mga idol sa may Tara. At rides na naman tayo papunta sa Bulinaw. So, ang gagawin natin sa Bulinaw mga idol is pupunta tayo sa may Guanzon. Dahil bibili tayo ng langis para kay Raptor na pula, kay Supremo. Change oil natin siya mga idol dahil naka 11,000 kilometers na siya. At may schedule kasi kami ni Mrs. na pupunta sa Bulinaw. So change oil muna natin siya bago natin siya ibiyahe sa Bulinaw mga idol. Alright. So kanina kasi talagang magra-ride sana tayo mga idol, no? May makakasama talaga sana tayo, si Ben Moto saka si Balong, yung may Rossi Flash X. Kaso hindi natuloy dahil sakto naman si Balong ay may ginawa. Tapos si Mr. Ben Moto is may inaasikaso. So hindi natuloy. So tayo lang yung nag-rides ngayon. Solo rides na naman tayo mga idol. At gamit ulit natin si red na pula. Alright. Back to Bulinaw na naman tayo mga idol, no? Pero mamaya, siyempre para may kabuluhan naman yung rides natin, natry natin kung may oras pa tayo, pupunta tayo dun sa may bukal ng Bulinaw. Baka sakaling makapunta pa tayo, baka sakaling may oras pa tayo magpunta. Saglit lang naman ang puntahan tong Bulinaw. Mga 8 minutes siguro, baka nandun na tayo sa bayan ng Bulinaw. Alright mga idol na. So kumusta naman kayong lahat? Yeah. Grabe. Salamat sa mga sulit na nanonood sa atin. Lalong lalo na sa mga nag-subscribe ko sa atin mga idol, no? So nadagdagan na naman tayo. So mayroon na po tayong 873 na subscribers. Wow. Maraming salamat po sa inyong lahat. So bakit na hindi na si Raptor yung daladala ko na pumunta sa Bulinaw mga idol, no? So ako na, susubukan ko na yung ako na mismo yung mag-change oil kay Raptor na pula. Saglit lang naman yun, madali lang naman mag-change oil mga idol. Kaya bibili lang tayo ng langis. Yun lang naman yung bibilhin natin. At pagkatapos nun, try natin kung makapasyal tayo. Kaya lang dati, siyempre, chill ride lang tayo. Hindi tayo pwede mabilis.
Dahil yun ang New Year's resolution ko. Hindi na tayo waswasero. So, tapos na tayo sa mga bagay na yan. Tapos na tayo sa mga pabilisan na yan. So ngayon naman is pahabaan na lang. Pahabaan na ng buhay. Diba? Mahirap na kasi mga idol, no? Dami ng aksidente na nangyayari sa kalsada. So mas mainam na yung safe tayo. Mas mainam yung chill ride lang tayo. At least nasubukan ko na rin yung capacity ng aking Alarang si Raptor na pula, no? So ang pinaka top speed pala nito mga idol is 138. Yun yung pinaka top speed niya, 138. So dun pa lang masaya na ako. Tama na yon. Dahil ngayon ang kakawin natin is puro pasyal na lang tayo sa mga makakandang lugar dito sa Pangasinan. Mas masarap kasing i-vlog mga idol yung habang nag-motorides ka, nakakapasyal ka sa mga iba't ibang lugar, di ba? So yan yung content natin. At time check pala tayo mga idol, no? So ang oras pala natin na 3:11 ng hapon. So hapon na tayo nakaalis ng bahay. Pero mas maganda rin yun para hindi gaanong mainit. Kasi pagdating ng mga alas 12, alas 11 hanggang alauna mga idol, grabe, no? Napakainit. Tapos sa madaling araw napakalamig. Kaya uso ngayon yung ubot sipon. Siyempre pag nagkasakit naman tayo, hindi naman natin magagawa yung pagbablog, diba? Mahirapan tayo. At touchdown pala tayo dito sa may Kabuyaw. Alright, Kabuyaw. Shout out sa mga tropa natin dito sa may Kabuyaw, mga tropa, mga idol. Okay lang yun na may umovertake, diba? Ganon, be matured, diba? Pag may inovertakean ka, hayaan mo lang, huwag mong habulin. Ay, overtake sana tayo kaso maraming sasakyan. Oy, alanganin, ladi. Natawa yung kasama niya. No? Yuhuu! Grabe. Lakas nun. Lakas ng loob. Sabayan lang natin sila kuya mga idol, no?
FI ng mga idol, oh. Ayun, oh. FI. Grabe. Woohoo! Grabe na. Ang lakas. Lakas mo, tropa. Dito lang tayo. Dito lang tayo. Weekends pala ngayon mga idol, no? Kaya napakaraming sasakyan ngayon. Hoy. Marami yung magpupunta sa beach dito sa Bulinaw dahil weekend. Kasama ko sana si Mrs. kanina mga idol, oh. Kaso sabi niya mas pipiliin niya na lang daw magtinda doon sa tindahan. Kaya talagang solo rides lang tayo, no? Ay, pambira. Pero yun lang naman kasi yung pakay natin. Bibili lang tayo ng langis. At bago tayo pala makarating dito sa bayan ng Bulinaw, no, shoutout pala kay Idol Jibril Phil, saka kay sa kabatch natin, no, si Charlie Abihero. Alright, yung mga tropa natin. At shoutout din nga pala doon sa dalawang kasama natin na hindi nakasama. Shoutout pala kay Ben Moto saka kay Balong. Iniwan nyo ako mag-isa na mag-ride. Pambira kayo. Pero okay lang yun. Siyempre maiintindihan naman natin yun dahil may importante silang ginagawa. Kasi ang balak sana namin mga idol, no, pag natuloy sana kaming mag-rides, doon sana kami pupunta sa may Patar. Yun. Ang ganda nito mga idol, oh. Tignan nyo si tatay, oh. Ang ganda ng papak na ginawa niya, oh. Oh, ganda. Galing, no? Ganda ng pagkakagawa. Dito na ako sa bayan ng Bulinaw. Balin, Bulinaw. Ibig sabihin nun mga idol, bayan ng Bulinaw. Babali, Ubayan. Bali, Ubayan. Ganda, oh.
Alright mga idol, no? So touchdown pala tayo dito sa bayan ng Bulinaw. At dito na tayo dadaan. Sa may shortcut na tayo. So dito tayo madalas na dumaan mga idol. Dito tayo pumunta nung nakaraan. Ayan yung land bank ko. Kasi pagliko natin ng kaliwa, dire-diretso na yan sa may Guanzon. Alright mga idol, no? So nandito na tayo sa may Guanzon. So bibili lang tayo ng langis. Tapos papasyal tayo mamaya. Alright mga idol, no? So nakabili na tayo ng langis. Ito nga pala yung madalas na ginagamit ko sa aking Honda Supremo. Sa mga nagtatanong kung anong langis yung ginagamit ko mga idol, ito na siya, oh. Honda Pro. Ayan siya, oh. So sa halagang 270 mga idol. So yan ang madalas na ginagamit ko sa aking Honda Supremo, kay Raptor na pula. So dito ako mo bumibili ng langis sa may Guanzon. Although may Guanzon dun sa Bulinaw, ay sa Anda mga idol, no? Guanzon sa Anda, kaso wala silang bentang langis. So dito lang meron sa may Bulinaw. Kaya pag gano'n na mag-change oil tayo, dito tayo bibili sa may Bulinaw. Alright. So gaya ng sabi ko, gagala muna tayo. Para naman hindi masayang yung ating vlog. Ang kaya pwedeng mamasyal, no? Ay, tampo yata tong motor ko. Hindi ko nabilhan ng langis. Akala ko magtatampo na, eh.